Hey, what is up my dudes? Tech Tito Oliver back at it again with another technology video. Today, ngayong araw, we are going with the uso. And no pare, it's not talking like a kunyo. Today my dudes, papasukin natin ang mundo ng mechanical keyboards. Sa mga hindi nakakaalam, maraming klase ng keyboard, pero ang dalawa sa pinaka-common na klase ng keyboard ay ang membrane keyboard, ito, and then meron naman tayong maalamat na mechanical keyboard. So ang difference nitong dalawa, my dudes, ay yung switches na gamit nila. So itong membrane keyboard, or also known as dome switch keyboard, pag inalis natin itong mga keycaps niya, may parang maliit na rubber dome sa loob kung saan yun yung nagre-register nung mga pindot natin. And then sa mechanical keyboard naman ay medyo mas complicated dahil sa ilalim nitong keycap, pag inalis natin ay meron tayo nitong tinatawag na mechanical key switch kung saan pag pinindot mo ito ay meron tayong mechanical mechanisms na mangyayari sa loob upang makomplete yung circuit at yun yung magre-register nung keystroke nyo. Also, madudes, mas mahal ng halos 10 times itong mga mechanical keyboards. So, long story short, ang main difference ng mechanical sa membrane, aside from the price, ay yung pakiramdam at yung tunog niya habang nagta-type ka. And syempre, yung feeling na deep down, proud ka kasi mamahalin yung keyboard mo and gusto mo ipasikat sa mga friends mo pero puro sila mga membrane users. Di ka nila maintindihan the pain. Anyway, let us proceed sa main content natin. So, ang imo-mod natin na keyboard ay itong Keychron K12 mechanical keyboard, which is a 60% compact wireless keyboard, which is one of the reasons bakit ko siya binili, para madali dalhin at ipasikat sa mga friends ko kahit wala akong friends. Now, itong K12 is not exactly the cheapest out there. So, at the time of recording this video, nabili ko ito at around 4,500 pesos. So, maraming masumura na keyboards out in the wild. Tulad nitong TechWare B68. So, itong keyboard na to yung dahilan kung bakit ako nalason at nalulong dito sa hobby na ito. So, shoutout nga pala sa Edge Computer Tech at kay Avi sa pag-mod nito. Very nice. Also, shoutout na rin pala sa G-Cable sa pagpadala sa akin itong cable na bagay sa colorway ng ating TechWare B68. Anyway, itong B68 unmodded, mabibili natin at around 3,000 pesos. And wireless na rin siya tulad nitong Keychron K12 natin. Pero kung namamahalan ka pa rin sa 3K na keyboard, meron tayong mas mura dito, which is ang Royal Kludge RK61. So, ito yon. So, mabibili nyo to at around 2,300 to 2,500, depende kung saan nyo siya nabili. Alright, enough of that panglalason. Balik na tayo dito sa K12. So, yung unang mod na gagawin natin ay yung pinaka-common, which is ang ilube yung ating switches. And upon opening the keyboard para sa ating sound test, ay napansin ko medyo smooth na yung switches niya at yung stabilizers. So because of this, inalis ko ang keycaps para investigahan itong kababalaghan na ito. At na-discover ko na factory lube na ang switches nito. What the heck? And upon closer inspection, mukhang spray lube ang ginamit nila since parang nagbibina tayong mga switches natin sa sobrang oily nito. So dahil my dude, sobrang hassle mag-relube ng switches, I decided to just use yung mga extra ko na JWK quartz switches na pinalube ko na kay Avi aka Megahertz. So silipin yung channel niya, my dudes, gumagawa rin siya ng mga keyboard related contents and mostly sa kanya ako bumibili ng mga lube na switches and sa kanya na rin ako nagpapa-film, kasi wala akong tiyaga sa ganong klaseng bagay. Okay, so tanggalin na natin yung switches, my dudes. Also, para naman hindi sayang yung pagbili ko nitong lubing station na ito, dito ko na lang ipapatong yung mga stock brown switches na alisin natin sa K12. Anyway, salamat din pala sa IMU Studio for sending me some freebies kasama nitong lubing station. Links in the description along with all the other keyboard lessons na i-mention ko dito sa video na ito. Alright, so supposedly next na imo-mod ko ay yung stabilizers, pero pinagkait na naman sa akin ito ng Keychron at nilube na rin nila yung stabilizers ng K12. Bakit? So I guess lahat na nung medyo time consuming na parts ginawa na para sa atin. So yes, more time to monkey type mamaya. Now, for the next mods na gagawin natin, kailangan natin buksan yung board. And based from my experience, usually
yung mga kinakalikot ko na electronics, hindi ko na napapagana afterwards. But I hope this time, hindi ito mangyari. And with the power of editing, nabuksan na natin ang board. Magic! So the first mod na gagawin natin ay lalagyan natin ng EVA foam ang bottom half ng case. Since plastic ang K12, may medyo hollow na sound ito and I'm hoping na medyo mabawasan yung hollowiness nito. So originally, my dude, sound deadening foam sana yung gagamitin ko, pero sobrang big brain ko na hindi ko pala na-order ito online. Kala ko matagal lang made-deliver. Hintay ako ng hintay. Pagka-check ko, it is not orderization. Anyway, I hope na medyo parehas lang yung effect ng EVA foam dito, pero, you know, I doubt it. And now that that's done, next na gagawin natin ay ang Tempest mod, kung saan tatakpan natin ng masking tape yung likod ng PCB ng K12. And depende sa klase ng board nyo, pero supposedly gagawin nitong mas malakas at mas poppy yung tunog ng keyboard natin. And in some cases, gagawin daw niyang deeper yung tunog ng board. So after applying 2 layers ng masking tape, time to move on sa next mod natin, which is ang PE foam mod, which is more self-explanatory and di siya ganun ka-cool pakinggan tulad ng Tempest mod. Anyway, as the name implies, lalagyan natin ng PE foam itong board natin in between the PCB and nung plate. So itong PE foam mod ay nag-originate sa Jelly Epoch na keyboards kung saan may PE foam layer sa tuktok ng PCB. And apparently, ito yung rason kung bakit napaka crispy at satisfying ng tunog ng Jelly Epoch. So Olabs, kung may nanonood man dyan, Bekene man, or kahit sinong keyboard manufacturer, you know. So ito madud sample video and sound test ng Jelly Epoch kung ayaw nyo maniwala sa akin. Oh man, ganda talaga ng tunog. Anywho, balik tayo sa keyboard natin. So after applying those mods, pwede na natin buuin yung keyboard at isalpak ang ating mga switches. Now, para sa ating keycaps, I decided to go for the Ako Midnight keycaps, which are almost perfect. Di ko lang masyado trip yung malalaking lettering na nasa gitna ng ating keycaps. Mas prefer ko pa rin yung maliliit na letters na naka-offset sa upper left ng keycap. But you know, after assembling, I gotta say, my dudes, this keycap set looks really good. So itong Ako keycaps ay may sarili silang profile na tinatawag nilang ASA profile, kung saan medyo mas matangkad siya sa cherry profile keycaps and mas curvy. So sa mga nagtataka ko ano yung pinagsasabi ko ng mga profile, ito yung side view ng keycaps pag tinignan nyo dito. Maglalagay ako sa screen ng guide sa mga profile ng keycaps. Pause nyo na lang, my dudes. Alright, malapit na tayo matapos sa keyboard natin, my dudes. Finishing touches na lang. So para medyo ma-personalize ko itong K12 natin, pinalitan ko ng Astron Skull Artisan keycap, itong escape key natin, and there you go. Tapos na tayo. Time to commence Sexy Keyboard B-rolls. There we go, my dudes. All that is left to be done ay ang sound test comparison ng before the mods and after the mods.
You know, for a pre-built keyboard, I think okay na rin yung tunog niya. Although, hindi pa ako ganun ka-satisfied sa stabilizers niya, especially yung dito sa spacebar natin. Pero yung sa ibang mga modifiers natin, medyo okay na. Anyway, kung nagbabalak kayo pumasok dito sa hobby na ito, my dudes, I gotta say, I'm really enjoying it. Napakadaming pwede gawin with keyboards. So many ways to customize and so many ways to ubos your pera. And with that, I guess, dito na natin tatapusin ang video. So, hanggang sa susunod na kabanata, ang mga bata, a flying keys.